Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Maya Paugto po Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is April 4, 2023, araw po ng Martes. Martes Santo po, Holy Tuesday ngayong araw. And syempre, kabilaan na po ang mga pabasa, ang mga puni. Hindi ko lang ho alam sa inyong lugar kung meron, pero doon sa amin kabilaan talaga. Parang every 100 meters merong pabasa. And syempre yan ho pamamaraan natin, tradisyon talaga dito sa Pampanga, ang pason. And alam ko sa iba't ibang bahagi din ng Pilipinas. Mayroon na rin ho akong nakikitang nagpepenitensya, yung nagpupusan ng krus. Yung dito sa Pampanga, tawag doon sa mga flagellants ay magdarame. Meron na rin ho akong nakita, ganun kaaga. Actually, kahapon, meron na nga ako kanina nakita, Lunes Santo. So, siyempre, kanya-kanya ho tayong pamamaraan ng pagninilay. At siyempre, ang iba po ay nagsasakripisyo ng kanilang sarili para po sa kanilang debosyon ngayong Semana Santa. And siyempre, ang mahalaga po, safe tayo po lahat at wala pong mangyayaring masama. Lalo na yung mga bibiyahe nga pala, ha? Yung mga pamamahay po natin, kailangan siguraduhin nakalak. Huwag na kayong mag-post sa Facebook kung nasan man kayo. Kasi yan ang tinitignan ng mga masasamang loob, ha? Uy, wala pala sila ganyan at dun sila gagawa ng kasamaan, ng krimen. At syempre, ano pa ba? Yung mga sasakyan ninyo, ha? Kailangan hong, roadworthy, ha? Kailangan ho safe kayong makatravel, inspection ninyo. Yung inyong sasakyan, preno, ha? Lahat po. Headlights, taillights, ano pa yan? Kung meron kayong naririnig na medyo kakaibang tunog, mas mainam po, maipacheck nyo po muna ang inyong mga sakyan. Alam ko yung mga PMVIC, meron silang ganyang klase ng pag-check sa mga sasakyan, lalo na kung meron kayong long distance drive, ha? And meron din hong tinatawag na blow baguettes. I-search nyo po yan sa internet, anong ibig sabihin ng blow baguettes, ha? At kung sakasakali, makakatulong po yung ating resident historian dito, si Ray Bravo. Isa rin po siyang driver at alam ko sinusundan po niya ang blow baguettes na yan. And siyempre dito po sa CLTV 36 ay hanggang bukas po ang aming airing, hanggang bukas ng tanghali. At makakabalik na po kami on air muli sa susunod na linggo sa araw po ng Lunes. So simula bukas, Miyerkules Santo ng tanghali hanggang Easter Sunday off the air po tayo. Babalik po tayo sa broadcast sa araw po ng Lunes. And sa mga magbabakasyon, ingat-ingat. And sa mga mananampalataya, ingat-ingat din po tayo. And basta po
mag-ingat. Importante po yan at dahil and follow po yung mga kailangan na safety protocols dito po sa ating mga lugar. And alam nyo ba ngayon, may nakapagsabi sa akin, ngayon daw National Hug a Newscaster Day. So, yung mga nakikita nyo sa TV na mga newscaster o kaya sa cellphone, yakapin nyo na lang yung cellphone nyo o kaya yung TV nyo. Para at least, kayo, trending din kayo. Nasa trend kayo ng hinahag dahil ngayon National Hug a Newscaster Day sa buong mundo. At para po sa karagdagang balita, updates, tumutok lamang po sa mga news programs ng CLTV 36 and mag-subscribe ho kayo sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV 36 Official. Meron pa ho kaming isa pang Facebook page, ito po ang CLTV 36 News. So, tutukan nyo po ang aming mga social media platforms kasi even though kami ho'y off the air, kami po'y nag-update ng aming mga social media platforms from time to time. Ang aming pong Instagram account ay CLTV36 Official. Ang aming pong Twitter ay CLTV36. At para po sa mga nais makapanood ng mga nagdang episodes at programa ng CLTV at ang aming latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon at sa aming live streaming, i-type lamang po ang www.cltv36.tv sa inyong web browsers. At ang aming pong TikTok account naman ay at CLTV36. And ano bang ating topic question of the day natin? Ano ang iyong life verse? Yan, may kinalaman yata ito sa ating paniniwala at sa mga verses sa Biblia, lalo na ng mga naniniwala sa Kristyanismo, sa mga Katoliko. Yan, basahin na po natin ang inyong mga komento. Ang sabi ni Master Chief Felix Kapati Barrios, even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me. Alam po pag ganito, usually mga sundalo talaga. Ha? Mga sundalo ang may mga ganitong paniniwala. And nafe-feel ko ang life verse ni Bossing Felix Kapati Barrios. Kahit na nasa nasa sulok ka ng kadiliman, huwag kang matakot dahil kasama mo ang Panginoon. Si Sen Fernandez, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God. O, diba? Napakalalim po niyan kasi King James Version pa yan. Ha? Talagang mga sinaunang version pa ng Biblia yan. Ibig sabihin na ikaw ay nailigtas dahil sa iyong pananampalataya at hindi ng iyong sarili. At ito ay regalo sa iyo ng Panginoon. Ephesians chapter 2 verse 8, King James Version. Si Leilani Malyari, ito, marami ang may life verse nito. Katulad ng ating kasamang si Aizelin David Manzon, no? Ang life verse ni Mami Leilani, I can do all things through Christ who gives me strength. And alam ko naman yung isang version, who strengthens me. Philippians 4:13. So, kaya mong gawin ang lahat, ha? Basta mabuti, ha? Kasi makasabi dito, all things, basta mabuti. Kasi ang kasamaan naman, hindi yan na kinalulugdan ng Panginoon. So kapag gumagawa ka ng mabuti, magagawa mo lahat yan sa tulong ni Hesukristo. Si Christian Ray Sigua, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Ito naman, ibig sabihin nito, God's timing. Huwag kang magmadali, Ray Bravo Jr. Kung panahon mo na, panahon mo nang yumaman. Relax ka lang. At hindi ka pababayaan ng Panginoon. God's timing yan. Kung meron kang pinagdarasal, huwag kang mainip. Dahil pagdating niyan, saktong-sakto doon sa oras ng pangangailangan.
Ayan po, ang gaganda ng inyong mga life verse. Padala nyo lang po ang inyong mga life verse sa ating programa. Babasahin po natin yan. And alam nyo po, nung isang araw, nung meron akong kinakausap, yung mga estudyante ng University of the Assumption, parang kanya-kanya, meron silang sariling life verse. Pero po, bago po natin simulan ng kwentuhan, narito po muna ang mga malalaking balitang Central Luzon. Sa loob ng 7 dekada, isinasagawa ng mga residente ng Barangay San Jose, City of San Fernando, Pampanga, ang Tira Bakal tuwing Biyernes Santo. Isa itong pagsasadula ng mga pagpapahirap kay Jesucristo. Silipin natin ang kanilang paghahanda sa ulat ni Felix Barrios. Hampas dito, palo doon. Hila dito, tulak doon. Ito ang Tira Bakal o ang pagsasadula ng mga paghihirap ni Jesucristo na isinasagawa dito sa Barangay San Jose, siyudad ng San Fernando, Pampanga tuwing Biyernes Santo. Ayon kay Kapitana Mercy Macabali, naging panata na ito ng Pamilya Santos na naninirahan sa Sitio Ponduan ng naturang barangay. Napaka-importante, unang-una sa pamilya nila. Andyan yung bonding nila yearly. And makikita mo sa kanila yung tulungan. The mere fact na hindi sila nagsusulisit, hindi sila nagpapabayad, ang gandang pakinggan, no? Nasa puso talaga nila yung i-maintain yung tradition na nagsimula sa father nila. Yung San Jose, Barangay San Jose, pag sinabi nilang Tira Bakal, nandun na yung Ponduan San Jose. Sa pagbisita ng CLTV 36 News sa Sitio Ponduan, inabutan namin naghahanda ang Pamilya Santos ng kanilang mga props at costume para sa nalalapit na pagsasadula. Matapos mahinto ng 3 taon dahil sa COVID-19 pandemic, muli itong idaraos ngayong Biyernes Santo. Ayon sa mga taga San Jose, ito na ang ika-70 taon ng Tira Bakal. 1953 daw nang una itong gawin ni Matias Santos. Yung tatay ko, inano niya na magpasan ng cross. Nagumpisa nga, 1953 yon, grade 2 na ako. Yung mga tao, maraming pagka dumadating na yung sa amin, dun maraming taong dumarating. Kung dati-rati ay gawa sa papel ang kanilang mga kasuotan, ngayon ay leather na ang ginagamit sa pagtatanghal. Nung una, wala pang mga pero may mga udyo ng wala pang uniforme. Inaano lang nila, nilalagyan lang ng balbas at saka yung gumagawa ng mga parang sombrero, yun. May mga noon papel pa yung ginagamit. Kwento ni Nanay Carmen Santos Chudin, anak ng nagsimula ng Tira Bakal. Marami sa kanilang angkan ang magtutuloy ng tradisyon at panatang ito. Yung kasing mga pamangkin ko, kusa yung mga nagpapasan. Kung sinong gustong magpasan, para sa pamilya, yun ang magpapasan. Pero hindi namin yung ikaw ang magpasan, pero hindi, kusa sa loob nila yung pagpapasan ng cross. Isa sa mga bagong henerasyon na makikiisa sa pagsasadula ng mga paghihirap ni Cristo si Mark, apo ni Nanay Carmen. Almost 6 years old na sumasama na ako sa ganito. Kasi tradition namin nung nanay ko, yung magkakapatid, buhat sa lolo ko, tapos pinasa sa mga tito ko, hanggang ngayon sa amin na generation na pinasa sa amin. Nasa amin na yung generation, kami na yung gumagawa, kami na yung gano'n. Ayoko mahinto to. Lahat, every year dapat nandito to. Almost 70 years na ngayong mahal na araw, kailangan kong igitan pa yun, or 100 years mapasa sa kanila. Sa susunod na generation. Mag-uumpisa ang pagsasadula ng paghihirap ni Jesucristo sa Barangay Juliana umaga ng Biyernes Santo. Tutungo ito sa Metropolitan Cathedral sa Barangay Santo Rosario sa siyudad ng San Fernando. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makilahok, manood, makinig para po ma-experience natin, mapakita natin yung suporta at pagod ng mga taong gustong iparanas, gustong ipadama kung ano po yung naranasan
ni Jesucristo. Pero syempre hindi natin mahigitan 'yon, no? Portion lang 'yon, no? So para at least itong Semana Santa, ma-feel natin na meron din tayong yung every Semana Santa, naaalala rin natin kung ano yung sakripisyo ni Jesucristo. Ako po si Felix Barrios, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Para sa mga naghahanap ng ganap at mapupuntahan ngayong Holy Tuesday, maaari pong mapanood ang Tulaok 2023 A Lenten Zarzuela sa Santa Rita Eco Park mamaya pong alas 6 ng gabi. Ito isang dula na nagpapakita sa buhay ni Jesus. Ang karagdagang detalye alamin natin sa ulat ni Liana Canilao. Matapos ang 3 taon, balik entablado ang Tulaok A Lenten Zarzuela na isinulat ni Father Deo Galang, katuwang si Randy Del Rosario at idinirehe ni Andy Alves. 10 taon na ang nakararaan ng simulan itong itanghal sa Santa Rita Eco Park at sa pagbabalik nito ngayong 2023, ito ay unang nasaksihan sa Clark Parade Grounds. Mahalaga ito muna sa ating kultura na tayong Kapampangan ay pinipreserbo natin ang mga tradisyonal na pinanuuran natin, no? Yung ating mga sarsuela, yung ating mga presentasyon kagaya ng Tulaok ng Manok. Ito ay binigyang buhay ng Artist Santa Rita kasama ang Teatro Kapampangan at iba pa. Ang Tulaok ay hango sa pinakamagandang kwentong nailimbag sa mundo para sa mga Kristiyano, ang kwento ng buhay ni Jesus. Sa aspeto ng relihiyon, ngayon ay Kwaresma. At ang ating pinapa-presentation ngayon ay ang Tulaok ng Manok. Gusto sabihin, yun ay pagkilala ni San Pedro sa kanyang kasalanan. Nung 3 beses ay lingad ni pinagkanulo si Jesus. So, yung manok ay tumilawok at siya'y nagsisi sa kanyang mga kasalanan. Sumasalamin din ang nasabing sarsuela sa pagmamahal ng ina sa anak at ng anak sa ina. Gayon din ang tunay na pagpapala at pagpapatawad sa mga kasalanan. Ayon kay Archbishop Emeritus Most Reverend Father Pasiano Aniceto, sa pamamagitan ng pagtatanghal, na ipapasa rin ang kultura nating mga Kapampangang Katoliko sa susunod na henerasyon. Sa ganitong paraan ay binubuhay natin ang diwa ng Kapampangan. Hindi natin nakakalimutan para yung susunod na mga henerasyon ay makita rin nila ganyan pala ang aming kultura. Naghihikayat din umano ang sarsuela na magbalik loob sa Panginoon. So sa loob ng Kwaresma ito, sa pamamagitan ng ating sarsuelang ito ay isang imbitasyon sa atin na tayo rin sana ay magbalik loob sa Panginoon at mamuhay tayo bilang isang mabuting Katoliko at mabuting mamayan ng ating bayan. Para sa mga nais matunghayan ng live ang Tulaok, maaari pa rin itong mapanood ngayong Martes, April 4 alas 6 ng gabi sa Santa Rita Eco Park, Santa Rita, Pampanga. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Hinihikayat ngayon ng City Government ng San Fernando, Pampanga ang lahat ng mga magpepenitensya na sumailalim sa libreng medical check-up upang matiyak na nasa maayos sa kondisyon ang kanilang pangatawan. Ipinalalahanan din ng lahat ng mga manunood sa traditional Lenten rites na magbaon ng tubig at panangga sa matinding init na ating naranasan. Magbabalita si Felix Barrios. Matapos ang 3 taong pagkakaantala bunsod ng pandemya, muling isasagawa ang mga nakagawiang Lenten rites sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Sa kabila ng mainit na panahon, inaasahan na marami pa rin ang magpepenitensya tulad ng pagbubuhat ng krus ng nakatapak, pagsusugat at pagpapalo sa likod at maging pagpapapako sa krus. Upang tiyakin na nasa maayos na kondisyong pangkalusugan ng mga namamanata, hinihikayat ni City Disaster Risk Reduction and Management Officer Raymond Del Rosario na sumailalim sila sa libreng medical check. We've encouraged through the barangay na ma-pre-identify na po yung mga magpa-participate doon or yung mga flagellants nga po na nabanggit, no? And kaya po gusto natin na ma-pre-identify na yon para po sa kanila so that they could undergo
medical examinations that will be provided by our City Health Office. Pinaaalalahanan din ni Del Rosario ang mga manonood sa iba't ibang Maleldo events na magbaon ng tubig at magdala ng panangga sa init. At nararamdaman siguro natin yung heat wave na nararamdaman natin, no? Ngayon. So meron din po tayo mga guidelines patungkol dun sa mga ganon. So of course, we encourage people na dadalo or bibisita or manonood dun po sa mga Maleldo sites po natin for this year na to keep rehydrated, no? Para hindi po sila ma-dehydrate, magdala sila ng maraming mga fluids. Ayon sa Department of Health, isa ang dehydration o hindi pag-inom ng sapat na tubig sa mga sanhi ng heat stroke. Kaya naman hinihikayat ang publiko na uminom ng hindi bababa sa 8 basong tubig sa isang araw. Isa pang paraan para maiwasan ng heat stroke ay ang pagsusuot ng light-colored, maluwang na kasuotan at sombrero. Si Mang Ruben Inahe na nakatakdang magpapako sa krus sa Biyernes, puspusan rin ang paghahanda. Yung para sa akin, yung katawan ko, kinukondisyon ko na dahil nung mga nakaraang taon, yung ginagawa natin, kain tulog lang, medyo lumaki yung katawan ko. Kaya ngayon, umaga, nagbabike na ako sa hapon para yung katawan ko na maging handa na sa darating na Biyernes Santo. Hinikayat naman ni City of San Fernando Vice Mayor BJ Tiger Lagman ang mga water stations na daraanan ng mga namamanata na pairalin ng bayanihan. Siguro to add on the safety, dahil talagang sobra ho ang init as observed by Sir kanina. Hindi na ho biro, no? So we will ask if there's still time yung mga local water stations natin within the area to give free water for those who will be passing through their facilities, no, sa water station. So Inaasahan na umano ng pamahalaang panlungsod ang pagdagsa ng libu-libong turista mula sa iba't ibang panig ng mundo ngayong Huwebes at Biyernes Santo. Roughly around mga 10,000 siguro. 10 to 15,000 yun. But we're also recovering as part of the revenge travel, no? Ako po si Felix Barrios, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Bago po tayo magpatalastas, nais ko po munang batiin ng happy birthday ang ating kasamahan dito sa CLTV 36 na si Resty Tuto Mandap Jr. Resty Mandap, happy birthday sa'yo. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Sana'y mabusog mo kami, magpakanton ka naman. At dahil birthday mo, wish namin ay siyempre lalo ka pang yumaman, financial man o sa mga kaibigan. And siyempre, good health sa iyo at sa iyong pamilya. And kung may sobra sa iyong handaan, paring Resty, wag mo kaming kalimutang ipagtabi kahit Shanghai lang. Mabuhay ka at muli mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Resty Mandap! At sa ating pagbabalik, alamin natin ang pinagmulan ng tradisyon ng mga Kapampangan na tinaguriang tira bakal. Kasamang ating espesyal na bisita ngayong araw na ito. Huwag po kayong aalis at magbabalik pa po ang programang Topic.
At nagbabalik pong programang Topic. Siyempre, kahit ho Semana Santa, tuloy-tuloy pa rin ang mga may birthday. Happy birthday kay Enzo Luis Evaristo at kay Jeffrey Evaristo. Ang mag-amang ito ay birthday nila ngayon. At kapag siyempre sabay ang birthday, malakihang handaan ng meron. Pero parang mahihirapan dahil bawal ang karne ngayong whole week. Pero gayon pa man, happy birthday po muli, Sir Jeffrey. And kay Enzo, sana lumaki kang may takot sa Diyos, masunurin sa magulang, matalino, and syempre mabait at kasimpogi ng tatay Jeffrey mo. At wishing you good health and more blessings sa inyong dalawa. At sana'y makatanggap kayo ng maraming regalo. Enjoy your day, mabuhay kayo at mag-birthday hanggang gusto nyo. Happy birthday, Enzo Luis Evaristo, and sa iyong daddy na si Jeffrey Evaristo. Birthday din ng magpinsan na tsuhin ko na si Tito Joel Labong at ni Tito Teddy Luzung. Happy birthday po sa inyo, sa amin pong mga nakatatandang siyempre inspirasyon sa aming mag-anak. Siyempre dahil mga ano na namin yan. Sila yung pag meron silang mga advice, yan ang mga pinapakinggan natin. And siyempre, sa inyo pong birthday, dalangin namin ay malakas sa pangatawan pa. Ilayo ang inyong pamilya at kayo rin sa anumang sakit at kapahamakan ng ating Panginoon. Enjoy your day, mabuhay kayo at mag-birthday hanggang gusto nyo. At kung meron kayong natira sa inyong handaan, Tito Joel, Tito Teddy, siyempre pagtabi nyo naman po ang inyong abang pamangkin. Happy birthday po muli, mag-birthday kayo hanggang gusto nyo. Samantala, basahin na po natin ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Ano ang inyong live verse? Ayan. Ayon sa John chapter 13, verse 17. Jesus replied, "You do not realize now what I am doing, but later you will understand." Ito po'y ipinadala ni J.R. Loris de la Cruz. Tama nga naman, minsan nalilito ka, ba't nangyayari sa akin ito? Pero sa takdang panahon, malalaman mo ang dahilan ng mga pangyayari at mga kaganapan sa iyong buhay na talaga namang magpapalakas sa iyong pananampalataya at sa iyong sarili. Ayon sa Jeremiah chapter 29, verse 11, "For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." O, di ba? Napakaganda ng life verse ni Jersey G. Salonga. Jersey, isa sa ating top fans. And basta relax ka lang, may plano ang Panginoon sa'yo na talaga namang ikagaganda ng iyong buhay sa hinaharap. Ayon naman sa Proverbs 4:23 o chapter 4, verse 23, "Above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life." Alam nyo, dalawa to eh. May figurative ito, tsaka literal. Una, figurative. Siyempre, huwag mong hayaan na saktan ka ng iba, di ba? Dapat magtira ka rin para sa sarili mo, parang pag-ibig at parang ganun lang din. Huwag niyong hayaan na yung iba'y masaktan ka. At sa literal naman, siyempre, kung kakain ka ng crispy pata, tulad nung resident historian namin dito, o ng mga chicharong bulaklak, ang puso mo talaga mababalot ng tabayan, ha? Kaya dapat, paano magiging wellspring of life yan? No? Kung kain ka ng makolesterol tsaka ng mga mamantika. Si Meren Jimenez, ito. John chapter 3, verse 16. God loves us. Ito yung, "For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have
eternal life. Grabe, alam nyo, parang nabibilib ako sa sarili ko, ha? Dahil, alam ko yung verse na yun. Napakaraming verse sa Bible, pero ganun talaga. Kapag ito'y tumitimo sa iyong puso, hindi mo talaga makakalimutan ang mga turong ito. And tuloy-tuloy niyo lamang pong ipadala ang inyong mga live verse. Samantala, para po sa ating kwentuhan, sa tinagal-tagal po ng ating paghihintay. Muling idaraos ngayong Biyernes Santo ang tinaguriang tira bakal na taon ng tradisyon sa Pampanga, partikular po sa Barangay San Jose dito sa may City of San Fernando, Pampanga tuwing Semana Santa. Matatandaan na 3 taon itong nahinto dahil sa pandemya, pero paano nga ba nagsimula ang tradisyon na ito? Yan pong ating alamin kasama si Sir Christian Ezekiel M. Fajardo, isa po siyang assistant professor mula sa UP Baguio, at alam ko gumawa siya ng malalimang research tungkol sa tira bakal. Magandang araw po sa inyo, Sir Zeke. Welcome po sa Topic. Magandang hapon, Jody, at sa lahat ng taga-subaybay ng Topic sa ating mga kabaler at karehiyon natin. Sir Zeke, ito bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na batiin, i-shout out, i-greet lahat ng gusto mong i-greet, Sir Zeke, no? Kasi madalang ka lang lumabas sa TV, ha? Tapos may makakita sa'yo. Oy, Zeke, lindo ka pala kayong TV, kaya ba't mo kuman ginrito, kuman sinout out? Sana wala kang makalimutan sa iyong mga pabate. Go ahead with your greetings, Sir Zeke. Sige, thank you, Sir Jody. Siyempre, una sa lahat kay Mama ko, Miles Fajardo, magandang hapon. Siyempre, kay Russell, kina Ate Monet, Pagku ng MNC, kina Sheila May Anavet, sa lahat ng mga, kay Jam, na kapatid ko. Kumusta kayo dyan? And magandang hapon. Ako naman, binabati ko dahil dapat kasama sa natin siya ngayon sa ating kwentuhan, si Miss Ching Pangilinan, ng City Tourism Officer ng San Fernando, Pampanga, at kaibigan namin si Zeke, ang si Ching na yan, kasi sobrang talino na, tapos sobrang ganda na. Beauty and brains. Ching, nasa iyo na lahat, ha? Pero, kumusta ka ngayon na Zeke, at saan ka? Nandito po ako, Sir Jody, dito ngayon sa Japan. Kasalukuyan po ako nag-aaral bilang PhD student sa International Christian University dito sa Tokyo. Diba? Iba talaga yung mga matatalino talaga. Talagang kumukuha ng nag-aaral muli. No? Pero, Sir Zeke, meron ka palang ginawang pag-aaral tungkol sa tira bakal. Una, nais ko munang malaman ano ang parang nagtulak sa'yo na gawin ng pag-aaral na ito. Ayan. So kung ano yung nagtulak sa akin para gawin yung pag-aaral na ito, bilang tubong taga San Jose, San Fernando, Pampanga, nakalakihan ko na yung panonood ng tira bakal tuwing mahal na araw. So nagkaroon ako ng curiosity na kung gagawa ko ng master's thesis, bakit hindi ako gumawa na may kinalaman sa kultura natin sa Pampanga, at the same time yung kultura na makikita mismo sa barangay namin sa San Jose, sa San Fernando, Pampanga. So yun yung isa sa mga nagtulak sa akin, Zeke, para ako nung nagkaroon ako ng pagkakataon na makapanood, no? Ako yung nagugulat, no? Sa mga pangyayari diyan sa tira bakal. Pero sa iyong pag-aaral, paano ba nagsimula ang tradisyong ito? Ayan, bali uugatin muna natin yan, di ba? Noong mga 1950s, according nga kay Nicholas Barker, na nagkaroon ng pagtaas ng flagellation o yung mga magdarame at saka yung mga gumagawa ng mga ganitong uri ng ritual tuwing mahal na araw. So nagsimula yan dekada 50s and then 60s, and then dumating nga nung mga panahon na si Matias Santos. Sinasabi nga ng kanyang mga anak na si Matias Santos daw yung kauna-unahang nagpasa ng krus na may kasamang drama. So ganun siya nagsimula. Nagsimula siya sa panata ni Matias Santos nung panahon na yon. Sir Zeke, ano po ba yung usually yung parang binabanggit na panata? Ano po ba yung nasa likod ng mga panatang ito? Kasi usually
kung wala ka namang malalim na rason, bakit mo gagawin yung isang bagay, no? At lalo na yung pananakit sa sarili. Oo, no? Ayun, ayon doon sa research ko, ayon kay Apong Mameng at saka kay Apong Carmen, sila yung mga anak ni Matias Santos. Ang sinasabi nila, bali, kumbaga siguro masasabi natin 3 dahilan yung nag-udyok para kay Matias Santos para gawin yung panata na ito. So yung una, yung hinihiling niya sa Poong Nazareno, bilang deboto siya no, ng Poong Nazareno, na pagalingin yung kanyang anak sa kanyang parang kumbaga may skin disease siya. Ikalawa, meron din karamdaman yung asawa ni Matias Santos na si Natalia. At yung ikatlo, yung paghingi sa Poong Nazareno ng paghinto ng mga pagkakasunod-sunod na pagkamatay ng kanyang mga anak. Bali, meron siyang 3 anak na sunod-sunod na namatay dahil sa LTOR, or I think kung in layman's term ay nagkaroon ng cholera. So according sa kanila, namatay daw sila dahil sa dehydration din at dahil dun sa sakit na LTOR. Ayun. So yun yung mga talagang yun pala ang alam mo, hindi yan nalalayo sa iba nating mga kababayan, no? Kaya daw sila nagpepenitensya dahil dalangin talaga is yung para sa kanilang pamilya, no? Yung mga may sakit, gumaling, kung meron silang negosyo ay patuloy na lumago ang kanilang pagnenegosyo. Pero nakakaano lang, very interesting, very curious lang ako, no? Kasi sa ibang mga lugar, ang gaganda ng mga pangalan ng mga festival tuwing tuwing panahon ng Semana Santa, alam ko sa Mindoro, Moriones, kung di ako nagkakamali. Pero bakit dito sa atin, ang tinawag sa festival na ito, Tira Bakal, no? And wala man siya talagang parang koneksyon sa pinagdiriwang o inoobserbahan nating Lenten season na Sir Zeke. Ayun, bading oo nga no, parang we find it weird na parang bakit nga ba Tira Bakal yung tawag doon. Pero sa kwento rin ng mga magkakapatid na Santos, yung mga anak ni Matias Santos, nagsimula yung pagtawag, bali sa simula, ugatin muna natin, di ba? Nagsimulang magpasa ng krus na may kasamang drama si Matias Santos, tapos dinaglaon na ipasa ito sa kanyang mga anak at maging ring pinamarisan siya ng kanyang mga pamangkin din. Isa na doon si Florentino Santos. Si Florentino Santos o Tinong, ang kwento nila ay isa raw siyang magpapakwan sa palengke noon. So nagtitinda siya ng pakwan sa palengke at ito raw ay may pagkaastang maton. So yung palayaw niya sa palengke ay bakal. Ngayon, nung panahon daw na siya naman daw yung namanata, so siguro dahil maraming nakakakilala rin sa kanya sa palengke, no? So yung mga tao nung dumadaan siya habang namamanata, ang sinisigaw daw, "Tira Bakal sa Kalbaryo." So siguro masasabi natin na parang doon nag-evolve na mula doon sa Kristo naging sikat yung tawag na Tira Bakal dahil doon sa kataga na yon. So yun yung tumatak sa mga tao. Kaya siguro hanggang ngayon Tira Bakal na ang tawag ngayon sa panatang ito. Liban pa siguro dun sa dahil hinahampas yung namamanata din o yung gumaganap bilang Kristo. So alam nyo, medyo we are just scratching, no? Yung kakaunti pa lamang na impormasyon hinggil sa Tira Bakal kasi almost 70 years nang ginagawa yan dito sa may city of San Fernando. Kaya naman sa aming pagbabalik, itatanong natin kay Sir Zeke, sa kanyang pag-aaral, nagkaroon ba ng mga changes na? Di ba? 1950s parang nagsimula yan. Tapos ngayon, 2023 na, meron na ba siyang nakitang parang major na pagbabago sa pagsasagawa ng panata na ito? Huwag ho kayong aalis at babalik pa po ang programang Topic.
At nagbabalik po ang programang Topic. Siyempre, hindi pa po natatapos ang ating mga birthday greetings para sa araw na ito. Happy birthday kay Georgiana Razon Salunga. Ate George, happy birthday sa iyo. Sana'y maging masaya ang pagdiriwang ng iyong birthday kasama ng iyong pamilya, si Kong Joel at syempre ang inyong baby na si Gia. Ngayong birthday mo, anong meron? Meron bang handaan? And syempre for your birthday, wishing you good health for you and the whole family, especially for Gia. And ilayo kayo sa anumang sakit at kapahamakan ng ating Panginoon. And syempre, maraming blessings pa sa iyong pamilya. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Georgiana Razon Salunga. Birthday din ni Trixie Villacastin. Trixie, happy birthday. Ang daming nag-greet sa iyo sa Facebook. And sana lahat ng mga nag-greet sa iyo, libre mo naman. Anyways, wishing you good health and more blessings, Trixie. At lahat sana ng mga pangarap mo sa buhay ay iyong madupad. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo, Trixie Villacastin. Basahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating topic, question of the day. Ano ang iyong life verse? Ito po, Luke chapter 12, verse 22 to 34. Sabi po niya ay, do not worry, I will provide. Ito po ipinadala ni Tay Sawal Rosero. Ibig sabihin po nito, sa oras ng kagipitan, no? At huwag kayong mag-alala, talagang darating yan. Mag-ipoprovide tayo ng Panginoon. Basta magtiwala lang tayo at magdasal, ha? Ray Bravo, lakasan ng loob. At maipoprovide lahat siya. No? Huwag ka na umiyak, baka naiyak ka pa eh. Si Mary Joy Pangan, ang ipinadala niya ay mula sa Isaiah chapter 41 verse 10. Don't be afraid, for I am with you. Don't be discouraged, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will hold you up with my victorious right hand. Talaga namang lalakasan ka na talaga ng loob, no? May encourage ka sa inyong mga ipinapadalang life verse ngayong araw na ito. Si Leonila Bernardo, Mateo 6:33 or chapter 6 verse 33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all the things shall be added unto you. Si JP, ang hirap basahin ng BCLNAO. Sabi niya, ang pinadala niyang life verse ay mula sa Acts chapter 17 verses 29, King James Version. For as much then as we are the offspring of God, we ought not to think that the Godhead is like unto gold, or silver, or stone, graven by art and man's device. Napakalalim, pero ito hindi ko ata ito Pero alam ko merong ito ay tumatatak sa talagang puso natin, no? And maraming salamat po sa inyong mga ipinadalang komento. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan, nais ko po nang batiin ang ating mga viewers na si Ma'am Mindy Mitchell, no? At nakatutok po siya sa ating programa ngayon. Sabi niya, napakainit ngayong panahon na ito. So, keep hydrated po, Ma'am Mindy Mitchell. And kumusta po sa inyong pamilya dyan? Ingat din po kayo palagi. Nagpapa-shoutout naman si Marlon B. Mananis. Hello Marlon, and sana'y maging makabuluhan ang inyong pagdiriwang ng Semana Santa. Tuloy na po natin ang ating kwentuhan with Sir Zik. Sir Zik, and usually ba, Sir Zik,
anong araw sa Semana Santa nagaganap ang tira bakal? Well, kadalasan, Jody, no, ginagawa talaga yan ng Good Friday. Usually, ano yan, tatlong, kung pag-uusapan natin, yung per barangay, usually, ginagawa yan morning at hindi yan lalagpas ng lunchtime. Pero meron din, may mga time na Huwebes Santo rin sa ilang mga barangay. Pero usually, Biyernes Santo usually ginagawa yung tira bakal. Sir Zeke, meron bang parang mga lugar or stations na parang masasabi, dyan natin sa bugbugin, ganun. Dyan natin sasaktan. May mga ganong ba? Kasi parang nakita ko from then sa panonood ko parang pag trip paano ba yung kailan sinasaktan yung parang Kristo dito sa tira bakal? Alam mo, per my observation, wala talaga very random at saka very mobile yung talagang performance ng tira bakal. Pero kung siguro sa makikita natin, nagkakaroon ng kumbaga bugbugan o kaya upukan doon sa mga kung saan siguro mas maraming mga tao. Usually ang talagang parang main entrance, ang talagang makikita mo na mas maraming daloy ng tao doon sa may bandang Ponduan. So sa tingin ko doon sa part na yon talagang makikita mo talaga yung aksyon at saka yung dahas nung ng performance ng tira bakal. Pero ang isang unique fact about it basta't meron siyang madaanang pabasa, hindi pwedeng hindi titigil yung buong team ng tira bakal. So yun yung time para mag-pause at saka para mag-reflect. At the same time nun, babakbak ulit doon sa action yung tira bakal performance. Para siyang para siyang action movie pala. Oo, very intense. Sir Zeke, itong tira bakal. Pero yung nabanggit mo na sa mga may pabasa, yung mga stations, parang tradition din ito in general, no? Ng mga nagpepenitensya, yung mga nagpupusan man niya ng krus o mandarami, yung nagpepenitensya. Meron pa nga dito yung tinatawag yung kukusad, yung naglalakad ng patalikod, no? And usually nga, per pabasa, may stopover yan. And merong pagninilay, may pagdarasal, hanggang makabuo sila doon sa certain bilang ng mga pabasa. And Sir Zeke, medyo matagal-tagal na po itong tira bakal, no? Papaano ba yung pagsali dito? Meron bang screening? Kasi siyempre kung mahina yung katawan mo, baka round 3 pa lang, knockout ka na, Sir Zeke. Oo, totoo yan. Depende yan, no? Bali halimbawa, kung i-contextualize natin yan, sa Barangay San Jose, dyan kilala ang Pamilya Santos. So para mapili ka, usually yan, ginagawa yan, nagkakaroon sila ng reunion, usually kapag February, during the birth month ni Apong Matias. So from then on, pinag-uusapan nila amongst themselves kung sino yung mga magiging Hudyo at sino yung magiging Kristo para sa taong ito. For example, sa ibang konteksto naman, like sa Barangay Juliana, like dati si Ronald Davy Gatpolintan, isa sa mga features noon ay parang tipong yung tira bakal ay nahihiram. Ibig sabihin yung identity ng pagiging tira bakal ay pwedeng hiramin sa barangay, halimbawa sa Barangay Juliana. So ibig sabihin hindi natin alam kung sino yung original na tira bakal, pero for this year parang dahil may pinagdarasal ako, parang pwede bang ako muna ang mamanata ngayon ng tira bakal dito sa barangay na to. So ganun yung various context na meron sa kanya. So kung sa Barangay San Jose, yun nga, talagang usually ang Pamilya Santos talaga amongst themselves. Sila lang talaga yung kumbaga parang if you may say may legitimacy para gumanap bilang tira bakal. Tapos nag-iiba-iba rin per barangay. Sa inyo pong pag-aaral, Sir Zeke, no? Meron na ho ba kayong nakitang mga pagbabago compared dun sa mga naunang ikunukwento ng siyempre kung paano po nagsimula
and hanggang ngayong 2023. Feeling ko naman kasi parang meron na, parang mas organized ngayon. Pero Yeah. sa inyo pong pag-aaral, Sir Zeke, ano ho yung nakita nyong changes na dito sa Maitira Bakal? Mhm. So yung mga changes na nakita na natin dito sa Tirabakal along for how many years now is that nung una talaga isa lang siyang literal na passion play. Kumbaga nandoon yung talagang mga istorya doon sa Way of the Cross. So nandun yung pananalangin muna sa Gethsemane and then dadakpin siya. After siyang dakpin, doon na magsisimula yung kanyang kalbaryo hanggang sa pagpapapako. Pero merong iba na nagkaroon na ng changes na kumbaga nagkaroon na ng shortcut. Dati kasi kwento ng Matias family na meron pang eksena na humaharap pa kay Poncio Pilato. Pero as years go by, nakat na yon. Nawala na yon dun sa part na yon. Tapos ngayon yung mga changes ngayon, siguro yung maganda ngayon, lalo na that yung Tira Bakal ngayon sa San Jose ay celebrating its 70th year, nandito yung nakita rin natin no yung suporta ng local government unit. Kung makikita natin ngayon mas in terms of sa mga props nila, mas maganda na. Kumbaga nakatahi na yung mga props ngayon, naka-ready na. So I think yun yung pagbabago na nakikita natin ngayon sa pagganap ng Tira Bakal. Okay. Huling katanungan ko na lamang ito, Sir Zeke, no? Do you think ang Tira Bakal is here to stay, no? Yearly ginagawa yan, pero siyempre hindi natin alam baka dahil katulad ng language, baka magkaroon ng mga posibleng salik, no? Pero palagay niyo po ba mananatili ang ganitong klase ng obserbasyon tuwing Maleldo dito sa may City of San Fernando? Ako sa tingin ko talagang Tira Bakal will stay. Dahil sa tingin ko hanggat tayong lahat ay may sakit at sakit na nararamdaman, patuloy at magpapatuloy pa rin yung ganitong uri ng ritual. Lalo na mas kumbaga ito ay kumbaga kasama na sa kulturang Kapampangan at kulturang Fernandino. Kaya magpapatuloy pa rin ang Tira Bakal hanggang sa susunod na mga henerasyon. Hindi nga naging balakid ang pandemic, no? Nahinto lang ng ilang taon, pero ngayon nariyan po muli ang Tira Bakal. At sa ating pong mga manonood, kung nais nyo pong masaksihan ang Tira Bakal, abay pumesto ho kayo ng maaga dito sa may bahagi po ng poblasyon ng City of San Fernando. Ang pagkakaalam ko, correct me if I'm wrong, Sir Zeke, ay usually ang huling istasyon, no, kung di ako nagkakamali, ay yung malaking simbahan o yung Metropolitan Cathedral ng Tira Bakal. Tama po ba, Sir Zeke? Tama yan, Jody. Pero may time din na, for example, dati, noong mga nakaraang taon sa Barangay San Jose, after doon, bubuhatin siya. Tapos dadalhin siya in front of the Santos residence. At doon yung parang pagkakaroon rin ng ritual ng pagpapapako. Pero usually, ang talagang main stop talaga is the Metropolitan Cathedral of San Fernando. Okay. So sa ating mga manonood sa ating pong mga kababayan, sa mga nais na masaksihan ang tradisyong Tira Bakal, sa may San Jose po yan magsisimula. Kung gusto nyong sumama sa ruta nila at hanggang doon sa Santos Residence, pwede po yan. Pero siyempre, kailangan nyo pong abangan yan, no? Usually, umaga po ng Biyernes Santo, nagsisimula ang Tira Bakal. And siyempre, marami pa akong kaganapan para sa Malildo, ang City of San Fernando, para po sa karagdagang impormasyon. Nariyan po yan sa kanilang sa Facebook pages, sa City of San Fernando Pampanga Tourism page, at ganun din po sa City Information Office ng City of San Fernando page. And Sir Zeke, maraming salamat po sa inyong oras. Alam ko po naistorbo na po namin ang inyong pag-aaral dyan sa may Japan. Ingat po kayo lagi at kamusta na lamang po kay Hanamichi Sakuragi. At abangan po sa ating pagbabalik ang iyong pang anunsyo dito lamang po sa Topic.
At nagbabalik po ang programang Topic. And para po sa mga nais sa magkaroon pa ng karagdagang impormasyon hinggil po sa tira bakal ay meron pong ginawang libro si Sir Zeke. Ang pamagat po ay Ang Tira Bakal bilang konteksto ng katawang nagtatanghal. Bili na po kayo, hanapin niyo po yan. At siyempre marami po kayong malalamang impormasyon hinggil sa tira bakal at papaano po ito nagsimula at ano na po ang kanyang mga kaganapan hinggil rito sa kasalukuyang panahon. Asa po itong ito, bigyang daan naman po natin ang ating community billboard ngayong araw na ito. Muling nagbabalik ang taunang Dinamulag Festival sa probinsya ng Zambales bilang pagdiriwang sa masaganang ani ng mangga at pagiging malikhain ng mga Zambaleños. Isa sa mga highlight ng nasabing festival ay ang drum and lyre competition na lalahukan ng mga piling participants mula sa bawat munisipalidad ng Zambales. Makibahagi sa selebrasyon at makiindak kasamang iba't ibang paaralan sa isasagawang kompetisyon sa darating na April 28 alas 9 ng umaga sa Zambales Sports Complex Zone 6, Iba, Zambales. Para po sa kaalaman ng publiko, pansamantalang isasara ang Pulilan Kalumpit Road sa April 5 at April 7, Miyerkules Santo at Biyernes Santo simula alas 3 ng hapon hanggang sa matapos ang gaganaping tinaguriang pinakamahabang prosesyon. Ang lahat ng sakyan ay hinihikay na dumaan sa Pulilan Baliwag Bypass Road upang makaiwas sa trapiko sa araw at oras na nabanggit. Kasabay ng pagdiriwang ng Sibuyas Festival sa Bungabon, Nueva Ecija, isasagawang specialized Bungabon XCO race sa darating na April 8 sa Bungabon Bike Park Arriendo Epic XC 5km racetrack. Para po sa karagdagang detalye ay siyempre magtungo lamang po sa Facebook page na facebook.com/Bungabon Bike Park. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat sa panonood nyo sa ating programang Topic. At syempre ngayon pong Semana Santa ay sana po tayo maging makabuluhan ang ating pag-alala sa naging buhay po ni Heso Kristo. At sa aking anak na si Harper Arabella at wife si Patricia, kaluguran na kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito, kasama nyo CLTV 36. Atin to.